Magandang araw po sa inyong lahat mga kamatchas Ngayon naman ay ating pag-aaralan ang naging decision game dito sa Grand Final ng Division 2 Julius Bayer Cup sa bakbakang Wesley So at Dennis Lasabik. Si Wesley, nagintay na lang sa Grand Final dahil dire-diretso sa winner's bracket ang pagkapanalo. Samantalang si Dennis Lasabik, Nagkaroon ng pag-asa dahil gumapang sa loser's bracket sa ilalim hanggang sa makarating sa grand final. Matindi ang nangyari. 2-2 ang kanilang rapid at ito ay panglima na. Decision na sino ba talaga ang magga-grand champion sa Division 2. Yan po ang ating pag-aaralan. Nag-E4 si Wesley, E5 si Lazabic, Knight F3, Knight C6, Bishop C4, Bishop C5. At dito po kapansin-pansin, ano, napansin ko kagad eh. From 9.58 ang oras, eh pag Bishop C5, 3 minutes ang ginamit? Bakit ganon? <laughs> Tingnan nyo po oras ni Lazabik, no? From 9.58, then nag 6.58. Hindi kaya Armageddon na ito? Kasi ang laki ng nabawas eh. Isang tira, 3 minutes? Diba? Kung Armageddon ito, ba, di pwedeng matabla. Talo si Wesley. Kailangan. Must win talaga. Rook e1. Bishop a7. Bishop b3. h6. Ayan. Palagi nating nakikita yung ganitong setup. Medyo common na po sa atin. Knight f1. Minamaneuver talaga yung knight. Papunta dyan. Dadalhin sa g3. Bishop e6. Bishop c2. Tago muna. Rook e8. And the knight g3. d5. Ayan. d5. Paluwag na sa sentro. Kinapture. Bishop takes d5 at nag h3 queen d6 knight f5 ayun nobility mga kamatchas. dito ay marami nang naitry knight h4 bishop e3 queen e2 at may b4 pero itong knight f5 ni Wesley ba nawala sa bookline ng chess.com queen d7 para may counter threat at nag knight 3 h4 dinipensahan Okay ha, ah. parang gusto ko yan ha. Ah. <laughs> Rook AD8, akalain nyo mga kamatchas, ang aga-aga ay binigyan naman ng blunderacious move itong sila sabi. Ang aga-aga pa niya na. Ah. Dapat daw ang tira ay King H8. Ah, ibig sabihin may alert na. Alarming na pala yung itsura ng mga yokababs na yan. Kung bakit na pa King H8. o oh, Dahil nag Rook AD8, ano kaya ang brilliant move na binitawan dito ni Wesley mga kamatsas? Pakigis nyo po, sa ilang sandali lang, tutuloy kaagad natin. Start! Maraming salamat mga kamatsas. Congrats sa nakakita ng Bishop H6. Brilliant move. May sacrifice na pala. Takes and queen dito. May ganun na pala. Okay sana ang black dito kung yung bishop nandyan pa sana, bababa dun sa F8 eh, no? Pero pag queen D2, papaano nga, aawatin yung paparating na yan. Nag bishop E6, ayan, para mapaalis talaga yung knight na yan. Nag D4 lang, ayun, para may suporta. Nag E4, tinakpan ang suporta. Queen H6. <laughs> Napaalangan na si Wesley pero lamang pa rin naman ang puti. Ang mas mainam daw ay capturing ng knight. Tapos king h8 and bishop takes e4. Naku po naman, grabe. Parang biglang may preno kasi, no? Yun ang mahirap makita minsan sa mga ganyang sitwasyon na may preno eh. Parang baka mamaya kasi may agam-agam si Wesley na baka kapusin yung sacrifice eh. Mabitin eh. O, pero sige, kinapture ng queen. Bishop takes. Queen takes f6. Ah, grabe. Bumalik na. Lamang pa ng konti black ngayon. Dapat daw dito rook e3 naman. Ayun, yung pala yun, no? Oh. Rook g3, rook lifting, oh. Para may mga check dyan. Pero paano kung magbishop g6? Magbibishop b3 muna. Naku po, yan ang mahiwaga dyan. <laughs> Dapat pala makita yan. Oo nga. Tapos mag-rook e6, tatakpan. Takes, takes, queen takes, king f8. And rook takes e4. Naku po. Pambihirski. Pag kinapture to, may capture doon. Pag kinapture ng tore, capture sa knight, king e8 and queen g6 check. Kuha yun. Yun ang discarding queen takes e4. Lamang ang puti. Napakaraming pawns eh. Mangyari, ang isang pyesa kapalit, apat na pawns. Tapos solid pa ang pawn structure, barado pa yung bishop. Okay? Kaya ito po ay talagang compensated. Ang mabigat niyan pag naka-rook e1, rook e3, makaganoon pa. Okay, tapos na laban. Balik tayo. Pero ang ginawa ni Wesley, nagbadali siyang bumawi ng isang pyesa, bishop g6. Ayun, hindi na rin tamaan nila sa big. Ito pala tamang tira daw. Queen e7. Oo nga no, tagos nga pala may threat sa likod. Tapos ito po continuation ka capturein, queen takes h4 and bishop b3, ite-threat ang pawn, tapos mag-rook e7 and bishop d5. Okay? O, pero equal ang evaluation eh. Hindi napansin yung queen e7. Bishop g6 ang ginawa. Takes, takes. Bishop b3 checking h7. And ayun, another strong move by Wesley. Lumabas na. Bishop f7. Threatening. Queen takes pawn. O, dito nag queen d6 para may depensa. Pero queen h4 check. King g7. Capture, capture at Rook takes E4. Ayun, suwabe mga kamatsas. So, himbis na one piece down, lumalabas. Two minor pieces sa isang tore pero grabe ang kapalit. Tatlong pawns. O, oh, wala na. Lamang talaga dito ang puti. Queen E7, Queen F3, Knight D8, King F1. Ano po purpose ng King F1? Itatabi ang tore para makapasok na sa eksena. Nag C5. Ayan. Para syempre, Nakita nila sabi, napakatigas naman ang pun mo sa D4. Punit-puniting ko na yan. Para mapunit. Rook E1, Queen F7. O, nakipag-exchange na D5. So, si Wesley naman, hanggat maaari, eh, nakablock pa yan. At itong D5, eh, kahit pa paano nakakapagpapilay sa knight. Walang tatakbuhan, no? Pinipilay yung paa, eh. nag B8. C4 o oh yun na sinimento na para talagang matatag ang D5 na yan na nakakapigil sa activation ng knight at nag king F6 simpleng angat pero ang purpose po niyan bubuhayin na kumbaga bigyan na ng trabaho kaso ah, paano magkakaroon ng trabaho ay e ginugulo ni Wesley bishop C7 o oh, para maalis na sa pin suporta so at nag D6 di ba walang pahinga <laughs> bishop B6 at dito nag H4 Knight C6, D7. Nako po. Itong D7 malakas kasi walang pwedeng umalis sa control sa D8 dahil anytime magdi D8 yan. So binarhan ng bishop, G4. Yun lang. Mangyari, maraming galamay ang puti mga kamatchas, Ang daming galamay na pang tira. Dami King G7, nag G5. Ayan kasi may threat kasi. So sinaram muna. At nag King F7, F4, Ayun. Ayun, may ganun na pala. Yan ang mga sikreto para ipagpatuloy yung ganitong posisyon. Kasi kahit nakapormang ganyan, kung hindi naman po alam kung paano ituloy, mahirap pa rin. H5, kinapture G6. Okay, teka muna mga kamatsas. What if ito ang capture rin? Ano meron? Ah, dito. Grabe, di na pala aabutan mga kamatsas. Magkukuin na kaya pala Kinapture muna nila Sabik tapos may G6. Ayun, pag kinapture yung pawn, grabe no, sakto. Obligado King F6. Ayun, napakalinis ang ginawa ni Wesley, may ganun na pala oh. G7 magpo na ng queen at nagresign na si Lazavic. Bakit po nagresign pag kinapture kasi ang pawn na yan? O oh, paano yan, coach? Binigay lang may rook takes bishop kasi. May ganyan na pag kinapture, syempre, de diretso queen. Kung hindi ka rin yan, o di magro-rook e8, 'di de derecho pa rin ng queen kaya nag-resign na po si Lazabic. Okay, grand champion si Wesley, congratulations. <laughs> Wesley, wow, ba mabawi si Wesley, ah, gumaganda, gumaganda. Tuwang-tuwa <laughs> ang fans ni Wesley. o isa na po ako doon, ano? Ah, kahit na medyo maraming nadidismaya kay Wesley kasi tinatawag nilang boy tabla, draw whiskey king. Oh, pero grand champion ngayon sa Division 2. Okay. At uh, mamaya po i analyze naman natin ang kung ano bang nangyari sa Division 1. Makikibalita po tayo mga kamatyas. Uh, pero sa ngayon, eh, masaya tayo dahil nag si Wesley. Ah, uh, kay papaano po kaya tayo masaya? Eh, para sa akin na hindi mabubura kasi ang memories na yan po ay taga Cavite. Nakasama ko po 'yan sa uh, ilang panahon nung siya ay bata pa dito. Kaya syempre, uh, pagpasensya nyo na ako sa mga galit kay Wesley. Siyempre, kayo naman ang lumagay sa akin. May pinagsamahan kami. Kaya lagi ako masaya sa tuwing si Wesley po ay nagkakaroon ng ganitong achievement. Okay, may pinagsamahan kami. Iba yon iba yon Maraming salamat po mga kamatsas. At uh, bago po tayo magtapos, shout out kay Dan Dave Caballes Semblante. Ayan, uh, masugid pong taga-subaybay natin, taga-Davao. Ayan, thank you so much sir sa inyong... Uh, pagsuporta uh, talagang napansin ko sa kanya na tuwang-tuwa siya no nung tayo po ay nandoon tapos uh, sinend sa akin yung picture kaya ayan po nakikita nyo okay so sana tuloy mo yung paglalaro mo pa at uh, i-enjoy mo ang chess shout out sa iyo at sa mga taga Davao din na chess players diyan especially kay uh, Sir Darwin Bermudez ang naging chief organizer ng fourth Kong Duhali National Rapid and Team Championship at kay International Arbiter James Infiesto. Ayan, mabuhay po kayo dyan. Sana ay marami pang tournaments na maganap dyan sa Davao. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.